oh. So, ang gagawin natin dito ngayon, yung maingay na yan. Ang ginawa nila dito, napalitan na yung alternator. Tapos yung dun sa may tensioner, napalitan na yan. Kaya ang gagawin natin, bababa natin yung oil pan niya para malinis yung strainer. Ay, nakakawin natin dito, ibababa natin to para malinis yung strainer sa loob. Kasi ang problema nito, baka narkar. Ang gagawin natin, okay. Oh, yung ito lang, ito lang nakakalog eh. Oh, ito lang. Kabila. Siguro
mga under-change oil natin niya. Ano na? Oh, punok tayo sa rin. Saan na yun? Sis na, di dusi. Dusi. Ratchet lang niya. Ito guys, oh. Napakadumi, oh. Oh. Ano mo naman to? Yun, oh. Ano, magkalalam niya yung iba. Kasi bushing to Mirage. Ha? 200 sa lang ay. Yan. Mabalik sa mga mapanunag pa. Ito, Nakulik kayo na tayo yan. Kasi bushing to Mirage. 200 yung BLJ. Ha? Nasa 200 sa yung BLJ. 200. Aribaba guys. Dami. Mirage. Yung brown na Mirage. Ha? Ano na? Ano brada ka nga siya? Pero guys, oh. Itong lilinisan natin dito kasi yung maingay kanina, yung makanarkar. Hindi makikita kasi. Yun, oh. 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 Talagang hindi akit ng langis dyan. Oh. Dumi. Dumi guys. Saka ito. Tingnan mo naman yung aribaba niya, oh. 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 Tingnan mo naman yung aribaba niya. Kasi ang problema nito, makanarkar. Narinig nyo yung video kanina, yung dun sa may maingay talaga na pagka binibirit mo. Yung krrrr, gumagano yung tensioner. Yung timing chain, ito yun. Maingay. Kaya ang gawin natin dyan, linisan mo natin. Lang guys, linisan ko lang to. Linisan ko lang to guys. Problema kasi nito kanina, makanarkar. Maingay yung tensioner niya. Ay, tensioner yung timing chain. Ayun, ang gagawin natin dito, ang ginawa ko dito, binaba ko tong oil pan para malinis yung strainer. Mamaya, tingnan natin kung magbabago. Ito yung nilinis ko dito. Ito. Makikita nyo yan kanina, walang butas yan. As in, puro aribaba yan kanina. Kasi walang pumapasok na langis doon sa may tensioner. Sa may timing chain. Kaya... Nangkuha tayo steel bar. Ay, steel bar. Steel brass.
Eh, mabilang agad. Ano? Siya na tayo. Ilan sa mga display na nakita ko? Ako ulit. Eh? Beginner. Yan. Ano ka, Bios? Ano yan? Awang pa, mga gilat pa. Ako mo sila yung Basta pagka makita mo yung papalitan yung dapat papalitan. ayaw niya. Pero ang gawin natin dito, ulang-ulang naman. Kagaya ng kuhan. Sinabi ni Tinso, ulang-ula. Oo, ulang-ula lang. Ito, yan, gagawin natin dito. Tuyugin natin yan. Gawin natin sticker. Okay, hindi na natin ito. Yung sa bangka. Pakabit ko YouTube. Pakabit ko YouTube. Pakabit ko YouTube. Okay. Ha? Manakar. Eh, pa dinan sa mga di wala. Stay na dito sila. Aji ko. Ay yung chain, aji ko di yung chain. Sa manakar. Let's go. Okay. Fix lang. Buksan na natin. Sige. Okay.
Adikasin ko lang ito guys. Sino naman ng langis? Adikasin ko natin dyan. Yan palagay mo ng langis. Adikasin ko lang ito langis. Ito na. Kuhan ka. Sarap sa'yo. Eh, balik natin. Sakto lang. Okay. Tignan natin kung bago. Tignan natin guys kung bago. Start natin. Wait lang. Birita man kuya. Hindi ba yung gusto mo dun? So, pakinggan nyo guys. Kaya kuya, accelerate. Okay na. Okay na sir. Ha? Hindi na wala yung tulog. Wala na. Totally wala na. Hindi na kagaya kanina makatarapar. Oo. So wala na. Wala na ingay. Hindi nagbubumba. Hindi siya nagbubumba, oh. Pero yung ano niya, apektado yung tutulog sa ano, Dahil dun sa barado na kuhan. kaya maingay siya. Oh, kasi pag once na walang langis kasi dun sa timing chain niya, maiingay yan. Yun makakaroon ng lagitik. One in. Wala na par. Nahulaan par. Nahulaan. Okay na boss? I-try ko ano boss. Sige lang boss. Dukat puli siya ka. Dukat puli. Oo na. Naka-adjust na ako ng dalawang boss. So, wala na. Wala na yung lagitik kanina, wala na yung makanaragtar. Kasi ang ingay niya kanina to, tar, gumawa. Okay na guys, okay na. Saan yung mga pinalitan mo sir? Pakita natin sa video para kuhan sila. Ito, pinalitan ko to. Kasi nabasag yung parang plastic niya yung sa ilalim. Yung... Ay, dun sa may... Oo, yung plastic lang. Alternator buo, pinalitan na guys. Then ito, yung tensioner dito sa baba, dito. Pinalitan na rin yan. Tensioner yan eh. Dalawang beses. Pero kanina, unang salpak ni sir kasi dito eh, duda ko rin dun kaso lang pinalitan na, bago na. Tinanggal namin yung belt, then in-start. Andito yung problema sa may timing chain niya kanina, kaya ang ginawa ko, nilinis ko yung dun sa may strainer sa baba. Ano? Mapalitan yung belt mamaya. Mamaya, pagkalabas dun, lipat ko yun, ilagay ko dun. Patapos na to. Yun o, napupuray na secretary. Okay na sir. Ito, binuo na rin ni sir ito eh. Bagong palit. Oo. Nagkasusan na ako ng 12 pang presyo. Magkano sir? 12. Ito pa lang, alternator, labor pa. Bali, magkano yung gasto mo sir? Maabot ko ng mga 25 na 29 yan. 29. Oo, kasi yung puli niya eh, almost 2,000, 2,200. Kasama shipping. May dalawang beses, ito pa, 12, ito pa, mayroon mo pa sa gumagawa. Siyempre, Gumasto na daw si sir ng may git 25. 25k dito guys. Ayun, napatino natin, nahulaan natin. Okay naman. Sana magtagal.
Yan. Yearly ko tinitinsin, bihira naman kasi yung takbo. Ay, bihira yung gagamit, sir. Ano, malapit lang kasi, dito na Robinson ng school na, namigis. Kasi Okay na po. para